Hi guys! Welcome back to my channel. And guys, papakita ko lang sa inyo yung na-order ng aking hubby. Ayan. Isa po itong wall bracket TV sa TV screen. Nagkakalaga po ito ng 289 pesos guys. Kasama na shipping fee niyan. So ayan. So binuksan ko na pala ito siya guys. Kasi tininas